sa inyong lahat guys. So welcome to my YouTube channel. So for today's video guys, I'm just cooking chop suey. So maghihiwa ako ng chicken. Lilitan ko siya dahil malalaki lang siya guys. So first day of cooking here. Ang bahay ng aking daughter. Gulay and chicken. So that is the corn stock for pampalasa. So we have also nalagyan ko din siya ng paminta guys. Paminta. Or masarap. Para masarap. Mas lalo siyang sumarap. Sa harap ko guys, mainit ng aking kawan. Nagisa muna ako ng bawang at saka sibuyas. So, waiting ako na ilalagay ang manok guys. Minsan nawawala sa host. Oh, it's okay. It's okay. So, okay na. Ilagay ko na ang chicken. AJ. So, waiting sila sa aking niluluto. Sila yung magtitikim sa aking lutong bahay. So, patis guys sa aking chop suey. Para sumarap. Pinapakuluan ko pa guys ang aking chicken. So after pag-okay na siya, luto na siya, ilalagay ko ang aking gulay, ang aking chop suey. So, ayan na yung chicken. Medyo mahabog kasi guys. So ayan na. Maya-maya ilalagay ko na ang aking gulay. So medyo hindi pa siya masyadong luto. Kailangan ko pa siyang pakuluan ko pa siya guys. Luto na guys ang gulay. Para maluto na siya guys.
So, ihahalo ko na siya guys. Dito na siya nilalagay ko na. Yan. And then, pasensya na guys ha, medyo madilim. Pero it's okay na lang din. So, takpan ko muna siya guys. So, cute ang aking takip. Paminta guys sa aking niluto. Yung chop suey guys. Lagyan ko na yan siya guys. Luto na siya guys. So, yan yung chop suey ko with chicken. So, let's eat na. Malapit na kami kakain. Guys, ang isa hindi kumain. Nagwa-watching siya. Kami lang dalawa ni Mimi kakain guys. Tanghalian. Ito na yung niluto ko nga na chop suey. Imbis kahapon ng lutuin na ngayon lang ang luto. Napagod na eh. Sarap ba, Ming? Okay lang siya. Ang lasa. Approve pala. Pasok sa timpla ni Miming. So, okay guys, continue. Kain muna kami. Thank you for watching and bye-bye. See you again, more vlogs. Hindi siya maalat. Sakto lang. Sakto lang ang timpla niya, hindi siya maalat. Okay, bye-bye.